Oktubre 2021, isang kilusan ang isinilang mula sa magkakaibang pangarap para sa mas maliwanag na hinaharap. Ang nagsimula bilang kampanya para suportahan ang isang presidential candidate ay mabilis na lumago at naging isang pinag-isang puwersa para sa pagbabago, progreso at pag-asa. Ito ang kwento ng One Movement, One Hope, One Nation, One Vision. Nagsimula ang kanilang journey na ito na may malinaw at tiyak na layunin. Suportahan si Bongbong Marcos sa kanyang pagtakbo para sa pagkapangulo. Sa ilalim ng pamumuno ni Marlon Mendoza, ang One Movement ay nagtipon ng libo-libong mga voluntaryo na pinagbuklod at ng pag-asa para sa mas magandang kinabukasan. Nagtipon sila sa buong bansa, inilaan ang kanilang pinagsamang lakas sa isang kampanya na sa huli ay nagbigay sa kanila ng tagumpay sa 2022 presidential elections. Ang pagkahalal kay Bongbong Marcos ay nagmarka ng simula ng bagong yugto para sa Pilipinas. At para sa One Movement, hindi na lamang ito isang kampanya, kundi isang organisasyon na tinanggap ang mas malawak na misyon. Suportahan ang pananaw ng Presidente para sa pambansang pagkakaisa, progreso at napapanatiling pag-unlad. Nakikilala ang lakas ng kanilang pinagsamang pagkilos, nag-transition ang kilusan sa isang non-governmental organization na nakatuon sa paggawa ng pangmatagalang epekto sa sosyo-politikal na kalakaran ng bansa. Ang pagbabagong ito ay nagmarka ng simula ng isang proaktibong pakikilahok sa mga lugar na pinakamahalaga sa mga Pilipino: environmental sustainability, community development, at national unity. Excited kami na pag-usapan ang 6 na socio-economic programs ng One Movement Incorporated, OMI. Isang organisasyong naglalayong iangat ang mga komunidad sa buong bansa. Simulan natin sa Food Security Program. Pwede mo bang ipaliwanag, Chairman, kung paano tinutugunan ng OMI ang gutom at tinitiyak na may access sa masustansyang pagkain, lalo na para sa mga bata? Una sa lahat, magandang umaga sa ating sambayanang Pilipino. Before I discuss the food security program of One Movement, let me first mention to you, at One Movement, we focus on 6 socio-economic development programs. Among the following are Food Security Program, Disaster Response and Relief Operations Program, Providing Skills and Livelihood Program, Bantay Komunidad, Moral Recovery and Spiritual Enhancement Program, and last but not the least is the Environmental Protection Program. So, bakit po kami nagbigay ng tuon pagdating po sa food security? Very clear po yung mandate at programa ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na wala po dapat na magugutom, na bawat Pilipino at ang pagkain ay dapat nakalaan sa pagkainan. So in other words, amin din pong naalala noong mga panahon na meron pong pandemic at ang mga tao ay hindi po nakakalabas, sarado po ang mga tindahan at mga grocery. Nakita po namin ang kahalagaan po ng food security program. Kaya ang One Movement po ay may tinatawag na food security program which is only focusing on urban gardening. In other words, kami po ay magbabalik muli sa panahon nung tayo'y mga kabataan pa nung una na ang mga tao po ay abalang-abala sa pagtatanim sa eskwelahan, maliliit na garden. At ngayon po, nakita ko po ang kahalagahan ng urban gardening sa pamamagitan po ng pagtatanim kahit walang lupa. Ito po yung tinatawag po nating hydroponics. So, meron po kaming mga expert na kasama po dito at meron po kaming isang komprehensibong programa, but again, as NGO, kami po ay umaasa lamang
sa tulong ng bawat miyembro. Kaya yung malawakan naming programa ay unti-unti po namin siyang ginagampanan. At sa kasalukuyan, kami po ay nakipag-ugnayan sa LGUs at kami po ay nagpasimula sa Quezon City sa pangunguna po ng ating buting Mayor Joy Belmonte. Meron po kami mga ongoing po na programa na galing sa kanila na nakaugnay po sa aming programa at ito po mga miyembro po namin ay nabigyan po ng suporta ng Quezon City sa pagtatanim. Meron na po silang mga training, orientation, at meron din mga workshop patungkol po sa tinatawag po nating hydroponics. At meron na rin pong mga suporta for initial starter kit materials na ginagamit po ng ating mga miyembro. So nakikita po namin sa pakikipag-ugnayan po sa mga LGU at may programa naman po sila. Marami pong mga mamayan Pilipino at mga miyembro dito po sa syudad ang matututo po dito. Kaya kung dumating man po ang problema sa food or magkaroon po uli ng pandemya sa Pilipinas, ay nakahanda na po ang mga Pilipino. Napakagandang inisyatibo yan ah. Moving on to the Skills and Livelihood Program, paano tinutulungan ng OMI ang mga tao para makamit ang economic stability at independence? Actually po kung titingnan po natin yung aming 6 na programa, nandun po napapaloob po lahat ang aming focus on 6 socio-economic development programs. At kami nga po dun 'pag pinag-usapan po natin ang providing, skills and livelihood program, ay kami po ay nakikipag-ugnayan po sa ating ahensya na tinatawag pong TESDA. So, meron po kaming direct communication na sila po ay tumutulong ngayon. Kami po ang One Movement ay parang mediator po between the national government and the people's organization. Nagkataon po ang One Movement pagkatapos po ng eleksyon ay nagtuloy-tuloy po at lalo pong dumami ang miyembro. Maraming humihingi ng tulong paano maabot ang gobyerno. So po ang nangyayari po, kami as One Movement po ay naging channel para sa national government at para sa ating mamamayan. Meron kaming mga ongoing pong food processing training through TESDA and language courses. Ongoing po siya. At ito po ay susundan pa ng maraming programa ng TESDA para may pahamahagi namin at may paabot sa ating mga kababayan. Uy, nakaka-inspire ang commitment ng OMI sa long-term solutions. Pwede mo ba, Chairman, ipaliwanag kung paano tinutulungan ng OMI ang mga komunidad sa panahon ng krisis sa Disaster Response and Relief Operations Program? Yes, nakita po natin na ang ating bansa po ay madalas dalawin ng mga bagyo at mga kalamidad at iba pong disaster. Kaya binuo po namin ang programa ng Disaster Response and Relief Operations. In terms of disaster response, kami po bilang non-government organization, of course, umaasa po kami sa tulong ng mga opisyalis namin at mga miyembro. Kami po ay kapag meron po mga disaster tulad ng nasunugan, nasalanta ng bagyo, kami po kahit papaano po ay nagko-contribute po sa ating pamahalaan. Nag-iipon-ipon po kami ng tulong at dinadala po namin to sa mga biktima o nasalanta ng bagyo o kahit po nasunugan. Marami na po kaming mga nagawang activities katulad po ng ganon at maging mga feeding program, kasama po yan sa binibigay namin kapag may disaster. At nang nakaraan nga pong linggo ay nandun po kami sa Dumaga Tribes at sila po talaga ay apektado rin po ng nakaraang bagyo. So when in terms of relief operations, para mabigyan po ng maibsan po ang pangangailangan ng ating sambayan ng Pilipino, kami po rin ay nag-a-assist at tumutulong sa mga sambayan ng Pilipino lumalapit sa amin tungkol po sa mga medical assistance at kami po ay lumalapit mismo sa Malacanang Action Center at minsan sa PCSO at sa ating mga kaibigang politiko. So, on the records, marami na po kaming na-assist na mga kababayan natin. At tumutulong din po kami sa pag-assist
sa ba't ibang programa ng ating gobyerno, lalo na po yung pabahay program ni PBBM. Mga other burial assistance na binibigay ng ating gobyerno, even cash assistance, at halos lahat po gina-guide namin kung papaano po kami makakatulong, kung saan po puwedeng merong pakinabang ang ating mamamayan, ina-assist po natin ang ating kapwa Pilipino. Alright, napakalaga ng inyong mga pagsisikap sa disaster relief. Pwede ba, Chairman, ibahagi ang tungkol sa bantay komunidad at bakit mahalaga ito para Ah, sa kabataan at kababaihan? Napakahalaga po ng bantay komunidad dahil gaya po ng nasabi namin, hindi naman po lahat ng tao ay may kakayanan na makalapit sa ating mga government agencies or maybe law enforcement agencies or maybe po ang Malacanang. Kami po bilang mediator ay nagbubuo po kami ng mga community watch or tinatawag natin community information group ah, na nag-a-assist din sa mga problema ng ating mga anything under the sun na pwede kaming makatulong or may connect namin sa ibang agencies of the government, lalo na pagdating po sa security. Malinaw na inuuna ng OMI ang kapakanan ng bawat miyembro ng komunidad. Paano naman nag-aambag ang Moral Recovery and Spiritual Enhancement Program sa inyong overall mission? Kagaya po lagi ng aming sinasabi, apart from God, we can do nothing. So, lahat po to magsasucceed kapag nauuna po ang Diyos. At nakikita po natin sa panahon ngayon, parang nagkukulang na po ng pagmamahal sa bansa ang mga kabataan. Hindi na po nila naaalala ang mga bayani natin paano nagsimula. So, nakakalimutan na rin po ang paggalang sa bandila or sa pag-awit ng ating pambansang awit. So in other words, ito po ay binabalik po namin ang patriotism sa ating bansa. At siyempre, napakahalaga po na iugnay din po natin sila sa espiritual. Kaya tinawag po namin ang programa na to na Moral Recovery and Spiritual Enhancement Program. Meron po kami mga voluntaryong group of pastors and evangelical leaders ng iba't ibang reliyon na nagkaisa po, kagaya po namin ng One Movement, nagkaisa ang iba't ibang organisasyon para po sa mga programa paano makakatulong sa ating gobyerno sa pag-angat sa ating bansa. Panghuli, pag-usapan natin ang Environmental Protection Program, lalo ang One Movement, 1 Million Trees and Bamboo Project. Anong epekto ang nakikita ninyo sa inisyatibong ito para sa kapaligiran at mga lokal na komunidad? Kaya po kami nagkaroon ng focus pagdating sa Environmental Protection Program. Hindi naman po ligid sa ating mga kababayan ang problema po sa climate change. At nakita po natin, just recently po itong summer, ay nakakakilabot na po dahil may nasunog na 19 na kotse sa sobrang init. So nakita po namin ang problema sa Environmental Protection Program, which is also aligned and mandated po ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos on disaster response and relief operation or tinatawag natin na climate change adaptation and disaster risk reduction program ng ating pamahalaan. So kami po ay seryoso at sinimulan po namin to ng 2023 at noong Marso po ng 2023, nagtuon po kami ng pansin sa isang lugar. Isang lugar pero napakalawak na rin po. Dahil hindi naman namin kakayanin ang buong bansang Pilipinas, pero we believe we can inspire, we can motivate and encourage Filipino people to have concern on environmental issues. Kami po ay nagtanim sa loob po ng Sierra Madre Mountain Range. Ang Sierra Madre Mountain Range po ay it is 540 kilometer stretch all the way from Quezon Province going to Cagayan Valley. Binubuo po ito ng 10 probinsya. So in other words, bakit po napili po namin pagtuunan ang Sierra Madre? Kung titingnan po natin sa research,
ang Sierra Madre po ay backbone po ng Central Luzon. In other words, pag ito po ay napabayaan natin dahil nagsisimula po ito ng from south to north, sigurado po ang Metro Manila po ay tuluyan na pong lulubog. Kaya dahil ang Sierra Madre po ay na binigay po ng Diyos yun dahil it's a God's creation, just imagine po, siya po yung nagpoprotekta sa malalakas na bagyo at hangin na pumapasok po sa Central Luzon. So in other words, we need to protect the Sierra Madre mountain range. So when we talk about environmental protection, why we are doing this tree planting activity, at nagawa po namin makapagtanim ng libo-libo na pong mga puno sa loob po ng isang taon dahil ay nakita po namin hindi lang po ito makakatulong sa environmental protection program. We also help the problem to address the concern on climate change. And at the same time, it could also help our concern on food security. And last but not the least, we have found out na ito rin po ay makakatulong para sa livelihood ng ating mga kababayan. Oy, salamat Chairman sa pagbabahagi ng mga kahangahangang gawain ng OMI sa pamamagitan ng 6 na socio-economic programs na ito. Nakaka-inspire ang inyong dedikasyon sa community empowerment at sustainability. Inaasahan namin ang patuloy na impact ng One Movement Incorporated. Isa sa mga pangunahing proyekto ng One Movement ay ang 1 million trees in Sierra Madre. Ito ang inisyatibo na ambisyosong reforestation ng pagsisikap ay layuning labanan ang pagkasira ng kapaligiran, ibalik ang biodiversity at bawasan ang epekto ng climate change. Sa pamamagitan ng pagtatanim ng 1 milyong puno sa Sierra Madre, ang organisasyon ay hindi lamang nire-renew ang lupa, kundi nagbibigay din ng pag-asa at bagong simula para sa mga komunidad na naapektuhan ng deforestation. Maaari mo bang ipaliwanag kung bakit napakahalaga ng proyektong ito para sa Sierra Madre? Maraming salamat po. Ang proyektong ito po ay napaka-importante. Kasi ang Sierra Madre ay isang napakahalagang geological na lugar. At ang mga inisyatibong ito ay napakahalaga para sa pagpreserba ng mga biodiversity. Ang mga punong itatanim natin ngayon ay magdadala ng pamatagalang benepisyo sa mga susunod na henerasyon. At ang mga paraan natin para masiguro na mananatiling buhay ang mga gubat at ang mga hayop na umaasa dito. Bilang isang miyembro naman ng komunidad, ano ang pakiramdam na maging bahagi ng proyektong ito? Ah, sobrang masaya po ako at ako ay at proud dahil nakilahok po ako sa ganitong klaseng na movement at ang pagtatanim po ay isang malaking bagay na ginagawa natin upang nang sa gayon ay makatulong hindi lang sa ating sarili kundi sa ating bansa at ang pagtatanim ng mga puno ay isang pamana na iiwan natin sa ating mga anak at kaapu-apuhan. Ano sa tingin mo ang magiging epekto ng proyektong ito sa inyong komunidad? Malaking tulong po ang pagtatanim ng puno sa ating kapaligiran dahil ito ay magbibigay sa atin ng malinis na hangin at maiiwasan ang pagbaha sa ating mga kalsada at kapamayan ng community. Ano po ang inaasahan ninyong maging resulta ng proyektong ito sa mga darating na taon? Sir, malaki po ang inaasahan natin sa Sierra Madre. Manatiling matatag at masigla sa mga darating na taon. Ang mga punong ating itinanim ay magbibigay ng proteksyon laban sa erosyon, magpapabuti ng kalidad ng hangin, at magdadagdag ng yaman sa ating kalikasan. Ito ay isang legacy. Papamana natin sa mga susunod na henerasyon, isang patunay ng pagpapangalaga sa ating kalikasan. Higit pa sa mga pagsisikap para sa kapaligiran, ang One Movement Incorporated ay lubos na nakatuon sa pagpapalakas ng mas matatag at mas maunlad na mga komunidad. Sa pamamagitan ng mga programang nakatuon sa edukasyon, kalusugan at kabuhayan, binibigyan ng kapangyarihan ng organisasyon ang mga Pilipino na mapabuti ang kanilang kalidad
ng buhay at mag-ambag sa pambansang progreso. Narito tayo kasama ng mga programa o nakasama sa mga programa ng One Movement Incorporated. Pwede mo bang ibahagi ang iyong karanasan at kung paano nakatulong ang mga programang ito sa iyong pamilya? One? Okay po. So ako po, naranasan ko, sobrang nagagalak ako at saka yung alam niyo yung napakasarap sa pakiramdam na nakatulong ka sa kapwa mo at siyempre at the same time sa environment sa ating bansa at siyempre, katulong din natin ang mga kasama natin sa One Movement, lahat po ng miyembro ay tuwang-tuwa po sila at kahit na hirap sila at kahit na ano pang, ah, yung katayuan sa buhay, nung nalaman nila na, magte-tree planting po, ay talagang hindi sila nag-atubiling ano, yung hindi sila isa o dalawang isip. Talagang excited po talaga lahat. Yun po ang naranasan namin. Kayo po naman, ano yung pakiramdam po ninyo bilang isang lokal na leader na nakikita ang mga positibong epekto ng mga programang ito sa inyong komunidad? Ang programa po ng One Movement ay napakalaking tulong sa mga komunidad, sa isipan po ng mga magulang na kanilang problema sa food security, sa education, sa pamamagitan po ng programa ng One Movement, ay napakalaking kaalwanan po sa kanilang isipan na makakatulong po ito sa kanilang mga kinabukasan, sa kanilang mga anak. Yung pangatlong kasama dito, paano naaapektuhan ng mga programang ito ang pang-araw-araw na buhay ng iyong pamilya? Ang mga programang ito ay napakalaking tulong po sa amin. Ngayon, hindi na namin kailangan alala tungkol sa mga pangangailangan namin, lalo na sa mga anak, sa paaralan namin at sa kanilang kalusugan. Ito po ay nagbibigay sa amin ng kapayapaan, ng isip at mas maraming oras para makapag-focus po kami sa ibang aspeto ng aming buhay. Ano naman ang inaasahan mong mangyari sa hinaharap para sa inyong komunidad dahil sa mga programang ito? Inaasahan namin na magpapatuloy ang magandang epekto ng mga programang ito ng One Movement. Ang pagkakaisa ng aming komunidad ay lalong magpapatibay at magkakakita kami ng mas maraming pagkakataon para sa mas magandang kinabukasan. Sa tulong ng mga programang ito ng One Movement, naniniwala kami na makakamit namin ang aming mga pangarap. Bilang isang BBM allied group, ang One Movement ay malapit na umaayon sa pananaw ni President Marcos para sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng malawak na network ng mga voluntaryo at taga-suporta, pinapalakas ng organisasyon ang mga mensahe ng administrasyon tungkol sa pag-asa, pagkakaisa at progreso. Tinitiyak ng mga ideals na ito ay umaabot mula sa grassroots level. Mula sa pangangalaga ng kapaligiran hanggang sa social welfare, ang One Movement ay gumagamit ng holistic na pamamaraan sa pambansang pag-unlad. Sa pamamagitan ng pagbabalanse ng mga agarang pangangailangan at pangmatagalang layunin, ang organisasyon ay sumasalamin sa isang forward-thinking na estratehiya para sa sustainable na paglago at progreso. Ang One Movement ay higit pa sa isang organisasyon. Ito ay isang ilaw ng pag-asa at tagapagpasimula ng pagbabago. Sa pamamagitan ng pakikilahok sa komunidad at pakikipagtulungan, pinapalaganap ng kilusan ang kultura ng civic participation. Binibigyan ng kapangyarihan ang mga individual na hubugin ang kanilang mga komunidad at mag-ambag sa pambansang progreso. Sama-sama, maaari nating makamit ang lahat ng bagay. Ang One Movement ay patunay na kapag tayo ay nagsama bilang isang bansa na may iisang pag-asa at iisang pananaw, walang hangganan sa mga bagay na maaari nating marating. Habang tumatagal ang One Movement sa hinaharap, nananatiling matatag ang kanilang pangako sa pananaw ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Patuloy na pinalalawak ng organisasyon ang mga initiatives nito. Nag-e-explore ng mga bagong pagkakataon para sa epekto
at pinapalalim ang pakikilahok nito sa mga komunidad sa buong bansa. Sa pamamagitan ng advokasya, aksyon at pakikipagtulungan, ang One Movement ay isang makapangyarihang puwersa para sa pagbabago na sumasalamin sa espiritu ng pagkakaisa at progreso. Sama-sama, patuloy tayong magtatayo ng mas maliwanag at mas napapanatiling hinaharap para sa Pilipinas. Hingiin natin ang parting words ng ating butihing chairman ng OMI, Chairman Marlon Mendoza. Muli po, gusto po namin ipabatid sa sambayan ng Pilipino with regards to our goals and commitment in helping the government to uplift the nation. So, in solidarity with the government's vision of a transformed and unified Philippines, the One Movement commits itself to become a proactive contributing force that is supported and aligned with the visions and goals of the current administration. We will continue with our commitment at tuloy-tuloy po kami at yun po ang aming pangako, hindi lamang po sa election, kundi po hanggang sa kasalukuyan. Maraming salamat, Chairman Marlon Mendoza. Muli po sa ating mga kababayan, kayo po ay inaanyayahan namin na abangan po ang aming programa. Suportahan niyo po at panuurin at pwede niyo rin pong i-share and like para marami pong nakakaalam na ating mga kababayan. So, ito po ay magpapatuloy para iparating po sa inyo kung ano po yung mga programa ng One Movement na tumutulong po sa ating current administration para sa ating mahal na bansa. Okay? Inanyayahan po namin ang ating mga members, non-members at ang buong Pilipinas na manood po sa ating programa para maiparating po namin sa inyo. Alam po ninyo kung ano mga programa ng One Movement. Ito po ay sa pamamagitan po ng ating chairman at iba pang mga officers ng One Movement, ginagawa po namin ng magagandang programa para maiparating po namin sa inyo ang mga pangangailangan po ninyo. Maraming salamat po. Excited na ba kayo? Talaga naman, dapat sumama na kayo sa One Movement at abangan ang mga susunod na kabanata. Okay? Hello everyone! Hello Pilipinas! Hello Luzon, Visayas, and Mindanao at ang ating mga One Movement Alliances members at mga non-members. Kayo ini-invite namin na abangan yung aming One Movement TV dito sa Bagong Pilipinas Studio coming soon on your Facebook and all on your social media, YouTube and all. So, abangan at i-share and i-like ang lahat ng ating One Movement TV talk show coming soon. Yes, yes, yes. Iniimbitahan ko po kayong lahat upang manood, i-like and share ang One Movement TV. Marami po tayong programa upang tumulong sa ating gobyerno. Naniniwala po kami sa mga programang ito. Sa maliit na bagay, magtulong-tulong lang po tayo. Maraming salamat po at inaasahan po namin ang inyong pakikisama, pagtutulungan sa ating mithihin. Mabuhay ang One Movement. One Movement, One Movement! Yes, yes!